Papuntang ano? Encantadia. papuntang Encantadia. Matarik. Nakakapagod. Pero sulit naman. Kasi napakaganda ng view. Tignan mo pala yung view. Ito yung kasama ko. Grabe, ang ganda ng view. Sayang, wala kayo dito. Sayang. Nabi, babalik kami dito. Oo. Marami ako isasama. Grabe, ang taas! Saan lang, madulas ng bato. Oo, sige, walang problema. Sanay na tayo dyan.